Hey, funny you think happy. Hello guys, magandang umaga at magandang tanghali at magandang hapon sa ating lahat. Ako na naman po ay si Ruby Provinciana. So welcome again sa aking channel guys. Sa mga hindi pa bisita sa channel ko, so please click the notification bell para maka-update kayo dyan lagi sa mga video ko na i-upload ko. So ito po ngayon guys, nagluluto ako ng chicken ginataan na lalagyan ko po ito ng sayuti. So naghahanap ako ng papaya dun sa labas guys, wala akong nakikitang papaya. So sayang guys, marami akong papaya dun sa Cebu. So masarap din tong chicken guys, lagyan natin ng papaya. So ito na guys, patuyuin muna natin ito kunti guys na hanggat maluto yung chicken natin. Tsaka yung mag brown brown siya guys, na parang ano na, sumisip-sip na yung lasa ng mga nilagay nating luya at saka bawang sibuyas. So pag medyo mga ano to guys, ilalagay na natin yung yung unang piga ng ating buko. So ganito ako guys pag nagluto ako ng chicken ginataan na chicken. So ito na guys, ilalagay natin yung unang piga guys. Tapos pagkalagay natin ng uging piga guys, ilalagay natin yung ating sayuti. So ganito siya guys, pakuluin natin konti, tapos susunod na natin yung sayuti. So napakasarap po ito guys, gustong gusto po ito, paborito po ito ni Terry. Kaya nilutuan ko pero hindi po lagi yung ganito yung ulam namin guys. Ngayon lang po pang tanghalian namin, kaninang umaga. Yung ulam namin kagabi yung balon-balunan at saka atay ng manok na inadobo. Kagabi, tapos inulam pa namin kayo ng umaga. So ito naman guys, pananghalian na namin to. So pananghalian hanggang hapunan na. So ito na guys, lalagay na natin yung sayuti. So napakasarap sana to kung papaya yung ilalagay natin. So nung pag-alis ko guys, galing sa Cebu guys, nagluto kami ng ginataang papaya na may malunggay. Tapos may alam mo yung paa ng manok, yung Adidas. Pinutol-putol namin yun. Napakasarap talaga yung papaya na may ginataang papaya. Tapos lagay natin tong sili guys. Napakamahal yung sili dito, tag 5 po isa. So grabe, dapat magtanim talaga tayo ng tanim natin. Napakamahal talaga ngayon yung mga pagbilihin. Alam mo yung isang pirasong sibuyas, 15 pesos. Tapos yung isang pirasong bilog na bawang, 20 pesos. So grabe guys, magluto ka lang ng ganito dito sa Manila, napakamahal na. Diyos ko, bakit kaya ngayon sobrang mahal yung bilihin? Isang pirasong kamatis, nga. Hindi na nga ako naglalagay ng kamatis pag nagluto ako dahil napakamahal. So guys, pag nakauwi ako ng probinsya, magtatanim talaga ako ng mga para hindi na magbili ng mga mahal talaga ng mga gulay. Mahal talaga ang mga gulay at saka mga lamas. So napakahirap na ngayon guys magluto. So ito na guys, ilalagay ko na ito yung pinaka gata. Kasi na siya, medyo na luto na. So itong pinaka gata talaga siya guys, yung pinakaunang gata. Yun ang ipanghuli natin na ilalagay. So pakuluin lang natin ng konti guys. So pwede na, ready to eat na to guys. Lagi kaon kay kuan ra sayuti. Kani ni sayuti ra. Diyan man ang paborito ng sayuti. Diyan nagi try ko kapajas, jaw may kapajas. Sayuti. Ay dahan kapajas sa subay, sus kalata jud kapajas. Nagdaan ra bud ta ko. Tirja ang nang timbangan ni ang bag, maabot jud sobrang 7 ka. Makabayad ka. Kuan na to do ka bukang kuan ang gisud sa giapin na pasyon ba. Tamis ginaglanlan ng tamis adyo. Kanang magagbay ba nga Bisaya tamis. Jalami do yag kuandoy lang halang. Pwede ka do na halang kay pwede stiri paghang ka do. A few moments later.
Binalikan ko siya dito. Nakita niyo yun sa vlog dati. Ayun, ang ganda niya. Is, papasok na ako dito sa gate. So, nakita na ko na naman dito yung mga nagtatrabaho dito guys sa ano, sa Mandaluyong Botanical. Yan o. Maraming bata dito naglalaro. Oh, maigo. Hi. Hi daw, ayun o. Dami nilang naglalaro dito. Ate, Angela Dagandan po. Aesthetic. Princess maganda. Ala, ang ganda mo. Ikaw. Ako naman tayo, Pogi. Ay, thank you very much po. Thank you po. Ala, ate. Ay, sige. Ate. Ay, maganda ka. Papili yung ate uli Saan na. kayo pili sa Ate yan, te. Introduce yourself. Introduce. Shout out. Kayo. Shout out po sa family ko. Shout out po sa account ko. Sana po wala na pong gumamit. Saan kayo? Shout out po sa 7 Mabini. Diba? Shout out kay Di Vega. Shout out po kay Ma'am Marinel Del Mundo. Thank you po sa pagtuturo. Shout out sa mama niyo. Saan? Wala na po. Nasa trabaho ko. Sa bahay po naglalaba. Wala pong pakisama. Ay, mama niyo. Ang ganda mo. May kapatid po kami. Pisa kami ate. Uy, wag kang wala niyo kasi maganda siya doon. May hawak ako. Namimiss ko kasi yung anak ko. Hi, Cristel. Meron ako nakilala dito na ko. Ang ganda niya na. Ako naman. Ayun o, ang dami nila. Uy, ikaw may lapit ka dito kasi. Lapit ka dito kay may dimple ka. May dimple kasi ako, ayun o. I-post na sa ano ah. Baka mag-ina pa yun. I-post na sa Facebook. Sa kanila kasi Parehas kayo, Ki. Parehas kayo, Ki. dami na ito. May nipol ka baka mag-ina pa yun. Oo nga. Lumay ba yun ng... Baka ito baka yung inaanak ko yung nawala. Tingnan ko na Baka yung tipon mo. nawala. Tipon na. Ako hindi naman. Best friend kami ni ate. Hindi, ako. Ako natin, syempre. Sabi niya maganda daw ako. Sabi mo, siya lang. Sabi ni Daganda, sabi, Ay, ikaw ang ganda mo. Thank you. Ano siya? Very good. So guys, pwede siya mag-model. Baka may gusto dyan mag-sponsor nito para mag-model. Opo. Ayun, ikaw gusto mo rin? Gusto mo rin mag-model? Model po ng runway po sa US. Runway? Runway model. wala, ikakat. Bakit wala kayong pasok ngayon? Hindi po, pang umaga po kami. Adal lang po yun natin. Ato plastic to ti. Yan. Ay. Angela Dagandan po, pakisearch lang po. Kung sino po makaka-crush. O sige na, magsalita na kayo. So, ano? Ayun na nga. Shoutout po. Shoutout po kay Benmar Blance. Shoutout kay... Ano mo sa Facebook niya? Shoutout kay Mama. Dito pala po, may mga kasama ko na napakaganda. Hi po. At kayo isa din napakaganda, di ba? So guys, eto guys, nag-model pala daw to sa Mall of Asia. Papo. Sa Mall of Asia. Ay, sa Mall nga, Mall of Asia nga, di ba? Bomo, di alam Ayan. yung Bomo sa Molo. Ayan guys, oh. Kasi na-miss ko kasi si Cristel. Ayan, may nakita ko na kasing ganda ni Cristel. Ano pangalan mo, Bi? Princess po. Princess. Yun na po ako. Princess Esther. Dea? Princess Esther. Ano, apelido mo niya? Shoutout po. Shoutout po sa pinsan ko dyan. Oh, sino yung sa Tokyo? Shoutout po kay Ma'am Del Mundo. Kung mapapanood mo to, ipasalamat ka na Oh, sige ma'am. Pag napanood mo na ito, ma'am, ipapasa mo raw siya, ma'am. Oh. Kasi may magandang aso dyan. Kami iyak-iyakan Thank you mga guys. Thank you guys. Ang ganda. Mga bata dito napakabait. Bye-bye po. Mabait ba kayo? Opo. Hindi naman eh. Ito po. Mabait. Hindi, mga mabait sila guys. At nagpa-edit po yung may Nawawala yung lungkot ko guys kasi nakakita ko ng mga bata dito sa may ano, Botanical Gardens. So, nakakatuwa kasama yung mga bata. So, sobrang init dito. So, hawak-hawak ko yung cellphone ko, biglang nang lapitan yung mga bata eh.
So iniwan ko sila doon guys kasi sobrang init. Nandun naman si Limuel at saka kasi bukas pa raw yun si Limuel pabalik sa trabaho. Hindi na raw siya magdiyo pagka Sabado Linggo. So nilubos-lubos na yung diop niya guys. Tapos iniwan ko doon kasi ang sobrang init guys, super. Sakit ng ulo ko doon sa sobrang init. Tapos alam mo mga guys na ako pawisin. So dito ako ngayon guys na tambay-tambay muna sa Nandito ako kaninang umaga. Tapos bumalik ako ngayong hapon kasi wala akong ma-content guys. So lang ako, mag-shoutout ako ng kunti. So sa mga mahal kong mga viewers and subscribers. So guys, meron akong sinulat dito kunti. So pasensya na sa yung hindi ko ma-shoutout. So maglagay muna ako nito dahil alam niyo yan guys na malabo na yung mata ko. Teka lang guys pupunasan ko muna yung ko. Yung reading glass. Salamat pala dito sa reading glass ni Sir David at saka ni Ma'am Regina. Salamat pala. So ilalagay muna natin itong mahiwagang salamin. So ngayon guys, maingay lang dito kasi mayroong mga naglalaro. Ayan may naglalaro dito ng mga bata. Kasi dito, palaruan ng mga So ayan na. So lang ko guys, shout out sa mga ma-shout out ko lang. So pasensya na lang din sa mga hindi ko mabasa yung pangalan. So mag-umpisa tayo dito guys sa mga super mabait na mga viewers na lagi nila akong kinakamusta, lagi sila nagbi-message saka kinakamusta ko rin sila guys pag hindi ako busy, nagbi-message din ako, kinakamusta ko rin sila. Ma'am Esther Danlisa, Ma'am Berna Mendoza, Jet Mendoza, Mirs and family. Shout out Ruina Manalo, Sir Ariel Saluta, Ma'am Carol Rubio, Ma'am Glesiria Aurio, Ma'am Pat Lari, Ma'am Arlene Tabero, Ma'am Eunicia Ayup. Shout out Ma'am Rosemary Tia, Ma'am Iliopas Diaz. Shout out Ma'am Maripiku, Ma'am Ibilin Kaga. Shout out may Dolina Jose. Shout out Nita Kusun, Sir Jinsil Suliman, Ma'am Marian Bisardi, Ma'am Gina Tadina, Ma'am Juliet Tisado, Ma'am Evelyn Kaga, Ma'am Nita Kusun. Sila guys, to yung laging yung nasulat ko lang kasi yung mga ning comment. So yung mga ibang na hindi ko nabasa guys, hindi ko na so shout out sa yung lahat. Salamat pala sa yung magpanood sa ko at saka pag-comment. So next shout out ko guys, comment lang mo para yung gusto lang mapa-shout out. Ma'am Lucy Heater, Ma'am Belma Mikabalo. Shout out Ma'am Rose Saisun, Ma'am Luisa Putiho. Shout out ni Aloha Bisaya Pilipina. Hi sis, welcome sa muli sa Pilipinas. Salamat din pag sa chat natin karong adlaw sis, amping day sa imuhang biyahe pa ulig Pilipinas. Ma'am Eileen Kusal, Ma'am Cheryl Mi Kanyete. Shout out Ma'am Gloria Hamil. Hello ma'am, I love you. Ma'am Arlene Wilson, I love you. So always na sila nag I love you na guys. I love you lahat naman mo guys, I love you ko lagi. Shout out Ate Bing and family, Sis Catherine Kuray. Shout out Ma'am Mian Francis and family,
Ma'am Idina Cañete and family, Sis Lilian Anthony and family, shout out. Ma'am Alilin Bertudaso Angko Jeans and family, Sis Janet and Dajon and family, Ate Edith Marquez and family, Ma'am Yunila Baldi and family, shout out. Salamat kay Ma'am. Ma'am P. Cortis and family, shout out. Ma'am Mia Chavez, shout out sa mga taga Panglao. Ma'am Linda Madison and family, shout out. Sis May Mayang Chavez Magdalaro, shout out ko diha sa tanang mga, sa lahat ng mga taga Maribuhok. Shout out Ate B. Gabs, shout out. My love Shilab Chan from Cavite, shout out. Sir Marcilos Castañares and family from Tagbilaran City, shout out. Sis Salome Ramo and Sis Marieta Ramo and family, shout out. Sis Mona Borki of Shuma Borki and family, shout out. Hilin Dusaban and family, shout out. Sir Noel Vasquez and family, Ma'am Nit Ikala and family, shout out. Esther Canoy Kadya and family, shout out. DC Me Undo and family, hello. Shout out Ate Rakil, shout out. Ma'am Ilin Katugas, shout out. Abi Cure and family, shout out. Madis Vlog Cooking from Hawaii. So yun ni guys, shout out P. Birano and Israel and family, shout out. Ma'am Luni Tons and family, shout out. Jessica Opina and family, shout out. Herminia, Ma'am Herminia Kulay, thank you. Ay Gulay pala. So maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pag subaybay dito sa video ko at sa vlog ko. Maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko kayong lahat. Ingat po kayong lahat kung saan man kayo ngayon sa Pilipinas or sa ibang bansa. So mag-ingat po kayong lahat. So yun po yung naano ko guys. Pasensya na po sa mga hindi ko na nabasa yung pangalan nyo. So pwede din kayong comment sa baba din kung saan kayong lugar nyo para ma-shoutout ko kayo. So guys, maingay dito, pasensya na kayo, sobrang ingay dito. Wala akong magawa guys, dito talaga ako mag-vlog dahil mas maingay doon sa bahay, mayroong nagpapanday. So maraming salamat. See you in my next vlog. I love you.